Yan mo kanyang kaya. Ako, Rex. Nasaan ka? Kami. Nasaan ka? Atong kaya. Ano bang hinahanap mo? Wala lalatang muli ka. Igot pa na kayo. Binibideo ka na. Wala makakakita dito eh. Hey, yun lang. Sige na, magpatawa ka. Hey? Diba? Tara mga tawa ka ta muli. Mangan, kakapangantawa. May kapsiyo ka shawar. May nga para so. Sabi ko kaya ka, sabi mo kaya tang kaya, napakaparas. Sabi diba? ko, sige magbibigyan ng ano, hanggang. Sinabi mo, wala ka naman sinasabi, nandun na ako eh. Hindi, nandun. Yan, labas na tayo dyan. Perfect. Oh! Tumingin ka naman. Labas na tayo dun. Tumingin ka naman. Dito. Mga karin. Tumingin ka na. Oh, yan. Kaya mo kanyang tinanong natin. Mangan ka pa?